Good evening, guys, and for tonight, mag-share ako sa inyo ng story about someone's answered prayer. And this is a story of a woman na yung kanyang answered prayer unang dumating sa kanya nung siya ay nasa grade 4. And itong babae na to, anak siya ng pastor at nakatira sila dati sa Ohio. Ang sabi niya, they were so poor during that time. But she didn't mind kung gaano kahirap yung buhay nila. So may mga pagkakataon or may pagkakataon na nililiha pa niya yung kalawangin niyang bike para hindi siya maglakad papunta sa school. But they were happy during that time. And she even said to herself na parang ang buhay ay napaka-exciting sa mga panahon na yon. And who needs money? She said. And dahil sa kahirapan, may mga bagay silang hindi kayang bilhin. Pero yung nanay niya, ginagawan sila ng damit. So hindi nila kailangang mag-spend ng extra money on clothes. However, ang hindi nila kayang bilhin is yung school shoes. Yung kanyang school shoes. And during that time, ang weather sa Ohio can go as low as zero or below zero. So napakalamig, lalo na pag winter. And she remembered walking to school kasi mahirap magbike pag may snow. So she would walk to school na napakalamig at yung sapatos niya ngumingiti na yung swelas. So meaning sira na yung sapatos niya, tapos yung swelas niya bumubuka habang siya ay naglalakad. So what she did was nilalagyan niya yun ng goma para hindi bumuka. But then again, pag maglalakad ka, ang mangyayari dun sa goma, mapipigtas din siya sa kung ilang minuto ka nang naglalakad. And eventually, bubuka at bubuka talaga yung swelas ng sapatos niya. And not only that, meron ding butas na yung sapatos niya. So, she experienced having wet socks. No? So, mababasa yung medyas niya dahil nga sa snow, dahil basa yung sementong nilalakaran niya. And lalamigin siya, no? Habang siya ay nasa school. And then, there was one time na sinabi ng kanyang teacher na patuyuin mo yung ano, yung medyas mo na lang sa heater. And that time she wished na alam mo yung parang lamunin na lang siya ng lupa sa sobrang hiya niya during that time. And yung teacher, she whispered to her na, but hindi mo sabihin sa parents mo to buy you new shoes or pair of shoes. And then she went home. Pero hindi niya sinabi sa magulang niya o hindi siya nagpabili sa magulang niya ng bagong sapatos sapagkat alam niya sa sarili niya hindi nila maa-afford yun during that time. So what she did was she prayed to God. And she said, no, one Saturday night, she said, "Dear Jesus." And then she heard the doorbell rang. So may dumating. And then sabi niya, kailangan ko po talaga yung sapatos na yon. And then she heard her mom calling her na pinapapaba siya sa bahay, bula dun sa kwarto nila. So ayaw niya sanang ma-interrupt, no, doon sa kanyang pagdadasal kay God para humingi ng sapatos. But then bumaba siya para sundin yung utos ng nanay niya. And then she saw a friend of her mom, no, na taga-church din,
at the door. And to her surprise, ang sabi ng kaibigan ng kanyang nanay, God directed me to buy you some new shoes. Laking gulat niya at ng nanay niya nung mga panahon na yon. Mas lalo siya. So, natawa na lang silang mag-ina. And then she noticed yung luha sa mata ng kanyang nanay habang inaabot sa kanya yung kanyang red coat. Kasi nga, lalabas siya para bumili ng sapatos. And then she hugged her mom at sumakay na siya dun sa kotse ng kaibigan ng kanyang nanay. And she barely noticed yung sirang sapatos na suot niya. At naisip niya, paano nangyari yun? Paano ginawa ng Diyos yun? Nakakadasal ko pa lang. Na hindi ko pa nga natapos yung dasal eh. Tapos nandiyan na yung sagot niya. So nagpunta sila sa store hanggang sa makakita siya ng perfect red shoes para mag-match dun sa kanyang coat. At pinili niya yung mas makapal na swelas o ng takong na hindi agad-agad masisira at talagang maglalast. And sinuot niya na yon mula dun sa tindahan hanggang makauwi siya ng bahay. At kinailangan pang tanggalin ng nanay niya, no? Kasi gusto niyang isuot yun hanggang pantulog. So napakagandang story ng isang answered prayer. Na prayer na hindi mo pa natapos, but then the Lord answered it already. Yun yung sinasabi ko before na God knows what you need. May mga pagkakataon man na hindi natin kuha yung mga gusto natin, pero binibigay ni Lord kung ano yung kailangan natin at the right moment. So let us close this video with a Bible verse from Matthew Chapter 6, verse 8. Your Father knows exactly what you need even before you ask Him. So stay blessed, stay safe, and have a good night.